Yun lang ang ulam namin mga kadoy o inday dura. So, malakog luto. Okay mga kaundoy ug inday dira, magandang tanghali sa inyong lahat. Sa video natin ngayon magluluto ako ng tanghalian namin. Okay? Dalawang tahe ang gawin ko, tinulang isda at saka pritong isda. Maliit lang yung nanda ko kasi wala man akong budget, wala man pera, wala man sahod. So yun lang ang ating maluluto sa tanghaling tuktok ngayon. Alright, so tignan natin kung anong mga binili ko. Yan ang mga to isda maliliit. Buksan natin yan mamaya, tsaka itong naman yan para sa tinola. Okay, so lagay lang natin yung camera natin sa tamang posisyon para makita kung ano ang gagawin natin. Okay, ang hirap po posisyon natin. Sana natin yung isda. Okay, alright. Kaya natin ang tubig. Hugasan. Mag-ingat sa mga ganitong fish kasi nakakatunok man, nakakatunok. Mag-ingat nito. Gasa natin yung isa. Uy, buhay pa. Buhay pa yung isa. Tapos yung lamas natin. Bali, dalawang putaheng gagawin natin. Prito, saka tinola. Kasi may sakit pa man ako. Di pa nawawala yung sipon ko man, Kailangan ko magsabaw. Saka yung prito para sa mga bata, okay? Pagpasensyahan nyo ng background kasi ako mahirap. So wala man akong mailagay kung saan ko itapon yan, Diyan lang yan. Pagpasensyahan nyo na yan. Sorry, bakit kailangan bang nangyari ang di ba lang sabi mo ako lang wala mo yun pala ay totoo. Alright, hugasan natin yung mga gul, ano ba to? Tamas sa pangtinola. Okay, gawin muna natin to. Magandaan natin to. Iba yung tunog ng si may sipon pa man ako, pa man na wala. Iba yung tingog ko. Nakaugasan yung maigi yung lalagay natin sa tinola. Dahunan. Yes, yan, para makita. Hugasan muna natin. At
Latsal, optional. Pwede namang wala, pero pwede rin meron. Kasi may kamatis man siya. Kamatis. Saka loyang. Loya, mura na. Oh, loya. Hugasan ng hugasan. Yung saka samahan din natin ng espada, sili, labuyo. Labuyo, ano ba tawag nito? Basta sili. Para masarap at anghang man yung sabaw natin. At ito, buyas bumba. Okay? So, mamaya na natin yung lulutuin yung iba. Sabay-sabay natin lutuin mamaya. Ha? What ang sabi mo, kikapoy, nakulong ka akong ilong, kay pitot man kaayo. Okay, slice na tayo mga men. Unang slice, sibuyas. Bulak na yung sibuyas ay lumabas na yung yung bulak niya sa gitna. Alam nyo ba yung bulak? Yung flower ba? Yung flower. Kaya lang natin ha, huwag nyo masyadong galingan. Maliit lang yung kutsilyo ko. Mag-ingat kayo sa kutsilyo nito. Original yan. Nasasabat na ako nito. Anong tawag nito? P1 ceramic. Ceramic kutsilyo. Mamahalin yung kutsilyo. Mamahalin. Kamatis. Ayun pa rin. Ganyan lang natin style natin gagawin. Nasasabat na ako nito. Grabe. Ang ganda ng hiwa ng kamay ko. Para kung gustong umiyak pero hindi ko magawa. Gusto kong umiyak pero hindi ko magawa. Bakit? Kasi ang tanga-tanga ko. Hiniwa ko yung kamay ko. Kasalanan ko rin. Kasi di ako man nag-ingat. So, sili, espada. Tawag sa amin ito, espada, sili. Yan. Tapos, ito, loya. Kunti lang yung paano natin ito. Kunti lang. Kunti lang kasi maliit lang naman yung paano natin. Ito lang gagamitin ko. Lagay ko lang dito yung basura. Wala kayong pang-script. Ito lang gawin natin. Kutsara. Kuha tayo ng kutsara. Ganun lang. Para malinis tignan. Yan. Magagawa din natin ito sa mga baboy. O ganun. Kis-kis mo sa yung mag-ihaw ka man ng baboy. Kis-kis mo. Yung sa skin lang. Okay. Basta ugasan mo na. Alright. Slice na natin. Yan. Ay!
Kaya na lang natin to para mas maganda. Diba? Yan lang. Sibog. Yan. Mag-ingat sa mga gagawin nyo. Pwede rin itong gamitin. Yan. Para malinis. So, tcharam! Para may art, lakyan natin ng slice. Ganun. Yan. Yan. Tapos, ito. Mamaya. Dito na lang yan. Ito. Para mas maganda, pinataas man. Ganun. Ubusin natin ito. Sarap pagkaan. Maraming lamastik na, no? Tapon na yung supra. Tapos na tayo mag-slice. Mga kamen. Simulan na natin ang pagluto. Where in my baby fish. Okay. So, ito na. Lagyan natin ng 3 cups. 3 cups na tubig at saka oil dyan. Ha? With oil man. Balikta rin natin yung okay, mga kamen, tinola, tsaka prito doon. Lagyan muna natin ng tubig, 3 baso. Diba? Mga kaundoy. Simulan na ang apoy. Open the yan. So, huwag kayong magtaka kung wala akong kanin niluluto. Kasi luto naman yung kanin ko. Tsaka ito rin siya. So, antayin lang natin yung magbukal man. At saka yun, adyan na natin ng oil. Kasi magprito man ako ng isda, konti lang kasi tipid man ako sa oil. Wala naman akong pera pambili ng oil, ha? Wala na akong pera pambili ng oil. So makikita nyo naman, kitang kita, ha? Ito may sobra. Baka mamayang gabi lutuin namin to. Na inununan man. Okay. Titik na. Apoy. Ay. Keren. Ay. Right. Huwag mo lang galawin kasi umuk pa yan. Malambot pa ako din. Malapit na rin to. Wala na akong tanglad ilagay dyan. Yan lang sili at saka ito. Yan. Hindi naman walang tanglad kasi pang-amoy lang yung tanglad. Panglasa din. Pwede na rin ito. Lagay na natin yung kamatis.
Lapit lang bumukal yan. Sibuyas. Matay na rin natin to. Super. Yan. Diba? Ang ganda tiknan pag maraming kuhan. Lamas. Tayin na lang natin yan kumulo. Kumulo yung ilog. Ay, buhay mahirap. Yan ang lagi ulam. Pagpakuluan ng yung kuan ko, yung lamas, pakuluan natin para lalabas yung lasa. Tignan mo, nagisi agad. Tignan mo. Ang kulo na. Kapit na yan. Kunti lang. At yan, kumulo na. Lagay na natin yung isda. Yan. Nagitang eh. Wapa. Yun lang ang ulam namin mga kadoy o inday dura. So, malakog luto. Mga on nami. Utom na. Launa, alas 12 na kapin. Hapit na ang malaw na. Dangon na ako na akong kapuang video-video. Ngaw nami. So, if you like this video, please na lang ko og like and subscribe. Dayon, morak to. Papay na dayon.